Sa dilim ng gabi, ang anino ng kadiliman ay naghihintay. Huwag kang lumingon, mag-ingat sa Black Lady. Alden, sana'y nasa mabuti kang kalagayan habang binabasa mo ito. Ako, hindi ko na alam. Nanginginig pa rin ang kamay ko habang sinusulat ko ito sa ilalim na madilim na ilaw ng aking kwarto. Dapat ay hindi ko na ito ikwekwento sa sino man. Pero kailangan kong sabihin sa'yo, baka ikaw ang susunod o baka ako na ang huli. Nagsimula ito noong 1 linggo na magdesisyon akong magmaneho pauwi sa Padre Burgos 11:00 ng gabi. Alam mo naman ang daan sa Burgos. Madilim na kalsada na puno na matatandang puno ng balete na parang mga higanting kamay na yumayakap sa dilim. Sabi na matatanda, may white lady doon na naghihintay sa mga motorista. Pero hindi white lady ang nakita ko. Ito ay mas madilim, mas nakakatakot, ang Black Lady. Nagsimula ang lahat nang biglang humina ang radyo ko. Ang naririnig ko na lamang ay parang bulong na sumisigaw sa hangin. Huwag kang tumigil, sabi ko sa sarili ko habang pinapabilis ang takbo ng kotse. Pero nang tumingin ako sa salamin, may nakita akong anino sa likod na upuan. Isang babae, suot ang itim na gown na parang lumulutang sa hangin. Ang mukha niya nababalot ng dugo. Ang mga mata niya ay kumikinang na parang uling sa apoy. Ngumiti siya at tumingin sa akin at narinig ko ang kanyang boses. Sumama ka sa akin. Natakot ako kaya pinaharurot ko ang kotse. Pero nang tumingin muli ako sa salamin, wala na siya sa likod. Nasa harap na ito, sa passenger seat. Ang kanyang itim na buhok ay parang ahas na gumagapang sa dashboard. At ang kanyang kamay, mga daliri na parang buto, ay humawak sa manibela. Bakit ka tumatakas? Bulong niya. At ang hangin sa loob ng kotse ay naging malamig na parang yelo. Sinubukan kong sumigaw pero walang lumalabas na tunog sa bibig ko. Hindi ko alam kung paano ako nakauwi. Nagising ako ay umaga na. Sa harap ng bahay, ang kotse ko ay puno ng itim na buhok at amoy usok. Mula noon, hindi na ako makatulog ng maayos. Sa gabi, naririnig ko ang kanyang hakbang sa labas ng bintana. Mga yapak na parang basang paa sa semento. At sa salamin, sa tuwing tumitingin ako, nakikita ko itong nakatayo sa likod ko. Lalong lumalapit. Alden, kung mababasa mo ito, huwag kang magmaneho sa gabi. At kung makita mo siya, huwag kang tumingin sa salamin. Dahil kapag ginawa mo, susunod ka na rin sa kanya sa dilim. Ingat ka palagi. Lubos na gumagalang, Mena.